sa may cornets. Hanap na magandang vlog. Hanap yung kasama ko na wala. Sabi next daw. Yun pala. Yung vlog kasama ko. Ginagawa mo. Nakanap na National Day sa Qatar. Bakit na lang dalawa? Bakit na lang magsama? Bakit na lang dalawa? Bakit naman bising vlogger nag-sit up sa camera. Oy.
one piece pa rin. One piece, how much? Tulog ang pagong na ito may maliit, malaki. Malaking kuwan dito. Medyo malaking pagong. Ganda ng aso kayo. Ganda ng aso. Kay. Yan. Ay. Yung pusa. Dito yung pusa, oh. Yan. Nahilig ka ng fighting fish, no? Yan, no? Hipon? Hipon pala, ano? Sugpo yata. Mga fighting fish, bro. Kapilang buhok ka na yun? Kapilang buhok sa ni mahal, no? Ito kami dito ngayon sa may aquarium. Fish. Dito tayo mga mali, no? Mga isda ba? How much one piece, my friend? One piece, how much? Ganda. Ako'y ba ito? Ang ganda ng... Yan, pag gusto kayo bumili ng, mahilig kayo ng isda, dito kayo sa souq. Souq, wakip. Marami dito guys. Hindi ibang klase na isda, meron dito. Yan. Yan. Ganda ko, bumili ka ng isda dito kayo sa souq. Souq, wakip. Yan, ano. Video. Okay kayo. Annyeonghaseyo. So guys, dito na tayong tapusin ang kuhan ko. Yung vlog-vlogan natin. Dito na. Babu! Dito. Ay, umabot. Dito. Ano? Ano diyan na. Support naman sa mga subscriber ni KoRDapyO. Okay. Sana umabot ng 500. Abot yan. Okay. Manalig lang tayo dito sa Qatar. Okay kaya. Okay na. Stop. Babu!